Ang dami pala, no? Ang dami kong naging AFAM. Malalaman mo naman kasi kung seryoso yung foreigner kasi... Abat. Abat? Nam-nam. Anam na. He's gonna attack the corner. Mama, I'm waiting for him to fall, so that's it. He wants to bite me. 5 to 6. Pala. That's it. That's it. That's it. That's it. Sabi ni Tito, do that ba? Sabi ni Tito. Sabi ni Tito. Oh, 3 on top. And 2 on down below. Down. Hello guys, good morning. Wala tayo sa kusina. Dito tayo pinanghilamos ako guys. Ngayon pa ako nakapanghilamos kasi si Frank yung nagdala kang Francene sa kindergarten at wala. Kami lang dalawa dito ni Junior. Tapos si Junior natutulog. Tapos yung kwarto namin next to the kitchen. Kaya dito ako ano sa inyo, good morning. Good morning sa inyo. Nanghilamos lang ako para maano tayo. Ngayon, nasa kusina na tayo. Hindi ako ano ba to eh, nag-alingasa ba? Hindi ako nag-iingay pag natutulog si Francis kasi lately, hindi mataas yung mga tulog niya guys. Natutulog lang siya ng straight pag around, ano ba yun eh? From 11 p.m. or 12 to morning na. Ano ba? Ang dami niya ng mga aso eh. Pinipicturan niya. Neighbor namin, pinipicturan niya yung ayoko siya yan. Pinipicturan niya yung aso niya. Magluto ako ng lunch para sa mga kids guys. At ang ilalunch ko lang, papalunch ko lang siguro is magigisa lang ako ng tuna. At saka lalagyan ko siya ng egg. Para siyang ano guys ba? Para siyang ginisang sardinas. Kasi wala kasi kaming kasardinas. Uy. So, ayun. Yun lang lulutuin ko. Tapos, kasi matagal-tagal na din hindi ako nakakain. Hindi kami nakakain ng tuna na na ginisa. So, yun lang yung ilalunch ko. Kasi kahapon, nagluto ako ng kagabi. Dinner namin, spaghetti. Ayan, may leftover pa nga. Tapos, kakainin siguro ko siya ngayon for breakfast. Breakfast ko is 11 a.m. na. Pamahaw guys, dala pa ni Ugto. Tapos, or siguro sasabay na ako kakain sa kanila. Magluluto nga ako ng tuna. Pero 1:30 pa yun sila dadating eh. Pero kakain siguro ako nito. So, ayun. Nagte-text si Frank. So, today guys, share ko sa inyo. Wala naman tayong machika. Oy, ako magsusundo ni Francine again later. So, kaya nagbihis na ako diretso. Hindi na, maglilinis ako konti dito. Tapos, hinaan ko yung busis ko kasi si Frances, oy, natutulog pa. May dumating kaninang umaga habang nag-coffee si Frank kasi paghatid niya sa mga bata, ano ba yun? Ay, paghatid niya kang Francine, dumating yung package ko at I think ito yung aking regalo para sa Pasko. Open ko guys, pakita ko sa inyo. Dito siya guys, ito na siya. Pero I think ito na talaga yun eh. In-order ko to siya, I think last week, Friday, I think last week Friday. And then, ngayon lang siya dumating. And then, nakita ni Frank kanina. Then, tapos sabi niya, ano daw to? Kasi minsan, ang madating talaga dito, nakabag ng H&M, mga ganyan ba, mga damit ng mga bata. And this time, nakabox. Sabi, nagtatanong siya kung ano to. Hindi kasi hirap kasi niya
hanapan ng regalo guys kasi sabi nga niya ayaw niya niyang mga regalo-regalo kasi okay lang daw kahit wala siyang regalo sa akin. Tapos sabi ko, laina po, sanayan ko na kasi na magbigay talaga ng regalo din sa kanya. Tapos sabi, ayaw niya kasi niya mga bagay-bagay bitaw guys kasi hindi materialistic kasi to si Frank at ayaw niya na gumastos pa. Nandito, open natin to. Last year yung nabili ko is kabili ako last year ng watch yung nabili ko. Pero wala ako dito ng Pasko eh. It's from Fossil para guys. Nag-unboxing tayo. From Fossil ang aking regalo this year sa kanila. Guys, nakalimutan ko. Hindi ko pa pala pwedeng ipakita sa inyo kasi makita niya to ni Mister. Hindi ko muna ipapakita sa inyo. Ikakat ko lang yung mga part na napakita ko. Diyos ko, bobo dyan. Wala dyan ka huna-huna. So, ako lang muna ang magtitingin ito. Wait lang guys ha, basta hindi ko pa pala pwede ipakita sa inyo. Kauwi na si Ella guys. Sayo man day siya, maaga pala siya. Ano siya man na? Another clip? In-open niya yung ano niya. Candies. Francis! Candies again. Ang glaot na ginangipon ninyo. Francis is here. Nagising na guys, oh. Igo ra ko gipakaon. Gising. Bata ni mo dyan. Budug. Hi! Akong hinapay. Hinahay. Ya. Hi! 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 Hi, Francis namin! Sige na. Hi, Francis! Hindi ako nakaluto, guys. Kaya magluto lang sa ilan ng bacon. Oy. Kasi nauna siyang umuwi. Tapos mamaya na lang ako magluto. Tapos kinain ko lang yung spaghetti leftover. Kasi si Francine din, gustong-gusto niya yung ganang parang may itlog na tuna. Kaya pag uwi ni Francine mamaya, kakain na naman sila ulit. Yun na yung panihapon nila. Hindi ako magluto ngayon. Oy, kinitik. Natamad ako guys. Madami akong gagawin. Alam nyo ba guys? Yung ating parigalo. Inano ko. Pakita ko sa inyo. Nakalimutan ko. Nanonood pala si Frank sa aking vlog. Kaya hindi ko na lang pinakita. I-cut ko na lang guys. Kinat ko na lang sa na hindi niya makita. I-cut ko na lang guys. Next time nyo na lang makikita guys. Hindi na ko na lang i-mention kung ano yung regalo natin guys. Kasi baka magka-idea siya. Bambambong. Basta from ano yun guys. From Fossil in order ko. Ding-ga-ding-ga-ding-ga-ding-ga-ding-ga-ding. Ding-ga-ding-ga-ding. Ang ding-dudung-dung-dung. Ding-ga-ding-ga-ding-ga-ding-ga-ding-ga-ding-ga-ding-ga-ding-ga-ding. Ding-a-ding-a-ding-a-ding-a-ding-a-ding-a-ding-a-ding. Ay, natingala yung taon niya mong palangging. Ay, palangging! Palangging. Palangging. I don't know, I never clean your convenience. What is that in your nose? Ding-a-ding-a-ding, ding-ding-da-ding-ding-ding. Bododup! Bododup! Na hello! How are you? Ang ipin niya, 5 na. Ay, 6. 3 sa baba. 3 din sa be? Let's see, be. 3 ba sa... 5 lang pala. 3 sa baba, 2 sa... Ay, 3 sa taas, 2 sa baba. Ano ba yan tinitingnan niya dyan, oy? Anong tinitingnan mo yan, Jong? Dong. Pakitong-kitong. Alimango. Sadang warm kayo. Oh, lami kayo kadol-kadol. So, guys, ay, balikan na yung maya, guys. So, hello, guys. Namintana kaming junior dito, guys. Oh, maganda ang ano. May sun siya kunti. So, maganda ilabas, pero ang lamig pa din. Papanap ko to siya, pero pinapalingi ko muna siya sa ano ba to? Sa bintana kadali. Susunduin ko si Francine mga 4, around 4 PM. Pwede ko to yun siya sunduin ng mas maaga.
Umuwi na din mga bata. Diyan na si Ila. Kakadating lang din ni Vanessa. Ayun. Halon. Ang bilis ng oras lumarga, no? Lumarga. Ang kinuo ko. Ay, Bisaya pa more. Ang bilis ng... Maliit man yung tripod natin. Ang bilis ng time mag-ano ba? Ang fast. Ang bilis, ang fast, ang pas-pas. Si Junior. Hello. Ayan. Bigay ba yan yung ano guys, oh, ni Ella yung frame. Sa Mother's Day 2018 ata. Or, yeah, I think 2018 or 2019. Bigay niya yan sa akin. Diyan ko nilagay. Wala pala kasi akong perfect spot para sa dyan. So, dyan ka lang muna. Dyan lang muna. Ano yan siya? Yan lang yung drawing. Yung art lang yun ang nandyan. Tapos, pina-frame ni Frank. Tapos, nang binigay nila sa akin Mother's Day 2019 ata or 18. Naka-frame na. So, ayun. Patulugin ko to. Bigat-bigat yung bataan niyo. Bigat-bigat. Sama ko sana siya mamaya magsundo ka, Francine. Pero madali lang man ako magsundo eh. Kasi nasa likod lang ng bahay ba. No, dong no. Dito ka na lang dong. Ayaw lang kuyog nung eh. This ang bigat. Tapos hagdanan eh. Wala kasing elevator. Mahirapan ako mag-ano sa kinder. Sa trolley guys ba. Nahirapan ako duko na lang tani be. Nahirapan ako ano ba yan? Mag-arsa. Maglagay sa trolley. Mahirapan ako. Kwento-kwento na lang muna tayo eh. Bago to natin ipanap. Nagkawindang man ating itsura eh. Ano ba eh? Ayan. Ayan. Nagkawindang man tayo guys. Okay, so ano, may chika natin. Mag-chika-chika tayo muna guys. Kasi yung ano niya, hindi ko sure kung matutulog na talaga to. Kasi nagising to. Tapos pinalunch ko. Ang lunch niya kay beans at saka sweet potato, kamote. Nag-ano ko, blender ko. Puree ang tawag na. Ting ting ding. Tapos ang pupo niya color green din. So ayun guys, ang kwento tayo guys ang aking ilan yung aking mga naging AFAM. Kwento na ko sa inyo. So while habang may bata talaga dito no sa tubangan. Pala. Kwento ko sa inyo. Diba nakwenta ko sa inyo, kung hindi nyo pa nakita yung video na kung how did I meet my German husband, lagay ko dito. And sa description box din, nandun yung kwento namin. Kwento ko sa inyo ilan ang mga naging AFAM ko, naging kachat ko ng mga foreigner bago na ko natagpuan si Frank. So, kung sa doon sa nanood ng aking video na how did I meet my German husband, nakwento ko doon na na-meet ko siya online at grabe yung mga pinagdaanan ko before ko siya na-meet kasi madaming manloloko sa online na German, maraming foreigner na scammer sa online. Nagseryoso talaga ako, 'di ba? Sabi ko sa inyo 2011 nag-start na ako ng mag-chat-chat, tapos 2015 ko nakilala si Frank. Signan ka? 13, 14, 15, 4 years din. At then, so, ang mga naging foreigner ko guys ha, meron akong nakilalang taga US na Irish. Meron akong, meron akong taga US din na nakachat ko lang siya sa Yahoo Messenger. Matagal ko siyang nakachat pero wala talagang guys, walang ano ba yan? walang magandang nangyari. Tapos meron akong nakachat din na foreigner siya na nakatira sa Malaysia. Ang dami pala no, ang dami kong naging AFAM pero wala mang naging seryoso dun. Parang lang ba, lumalabay lang ba, dumadaan lang sa buhay mo. Tapos meron akong Indian na nakachat, Indian na nandito sa Germany. Nakachat ko yun siya, Indian, pero lang, mga ilang weeks lang ata, tapos nawala na naman. Walang mga ba. Tapos
So, hindi niya ata feel na pag-usapan yung mga foreigner ni mama. Oy. And then, sino pa ba? Meron akong, yun lang man ata, 4 lang man ata. Tapos, ang napanghuli ko talaga yung nasa US na matagal-tagal ko siyang nakachat. Pero walang, ano ba guys, walang update, ay walang mga plano guys ba. Basta lang yun siya. Usap-usap lang. Nag-ano lang sa aking time. Kinakausap niya lang ako. And then, oh, yun guys. Yung mga kuwan ko, grabe yung pinagdaanan ko. Yan din kang Frank. 1 week lang. Ang dali ko nakausap si Frank. Uy, ang bilis ng pangyayari nung sa kung Frank. Tip ko sa inyo kasi si Frank, baguhan yun siya guys sa mga dating site. May nagsabi lang din sa kanya daw na mag-join siya sa Date in Asia. Kaya ang tip ko sa inyo, mas maganda yung mga baguhan bitaw guys. Kasi mga seryoso yun sila guys. Sabi niya, naghanap din talaga daw siya. Kaya, before ako nakilala niya, mga few weeks din, na-scam siya ng 2 babae dun. And then, na-scam siya. So, alam nyo na yun kung napanood nyo yung aking video na How Did I Meet My German Husband. So, ayun guys, sabi, 2 taga-US, pero yung isa Irish yun, pero na nasa US, isang India na nasa dito sa Germany. Hindi ko na alam kung saan na yun siya kasi, ano pa yun, mas una pa yun sa aking na-chat na last, before kang Frank. And then, merong ano ba yun? Merong foreigner. Hindi ko alam kung ano yun siya, kung American, basta nasa Malaysia siya nakatira. 4. Tapos pang 5 si Frank. Ayan. Madami-dami din, no? Pero si Frank talaga yung, ano guys ba, yung at makilala, malalaman mo naman kasi kung seryoso yung foreigner kasi ang pinag-uusapan, mas interested siya sa buhay mo. Hindi yung walang kwenta yung pinag-uusapan nyo ba sa chat. Dito si Ila, what's your question? Hello. Hello, nasa open hand, but you want to eat any? Open daw si Vanessa ng kanyang advance calendar. Kasi hindi ko sila pinapa-open sa umaga guys. Kasi ayaw ko ng chocolate sale. Magkumain sila ng chocolates. Lalo na si Francine sa umaga. Ayaw ko. So ayun na. Nasaan na ba tayo doon? So ayun. Maalalaman mo kung seryoso ang foreigner. Kasi interested siya sa iyong buhay. Madami siyang siya yung naglalaan talaga ng time para makausap ka. And then, siya din yung, si Frank talaga yung nag-find ng way kung paano kami mas madaling magkausap kasi ang hirap ng internet, diba, sa Pilipinas. Siya din yung, sabi niya, siya yung nag-ano sa Facebook na dyan. And everyday, kahit natutulog na ako, kahit papunta akong matulog, nag-chat-chat siya, nakatulog ako, mag-video chat lagi. Di malalaman mo talaga ikaw lang yung ka-chat. So, yun yung mga, I think, sa experience ko lang ha, kasi ilang years din ako nag-chat. Ilang years din akong nag-chat. Pero yung pag-chat ko talaga, guys, while nag-aaral ako, hindi pa ako seryoso nun, pero nung natapos akong mag-aral, parang naano na ako ba, na bored in the house na ako, wala pa akong stable job, nagtapos na timing, na meron kami internet that time, so doon, naghanap-hanap, chat-chat ako. Then, yun nga, malalaman mo kung seryoso yun ang foreigner sa'yo kasi madami yung tanong sa'yo. Hindi tanong na kung anong hindi tanong na mga grabe na po na tanong na kuan, yung parang nag-apply ng trabaho. Interested siya sa'yo ba sa yung buhay. Tapos nag-uusap na may mga plano siya sa kinabuhi mo, may plano siya sa buhay mo. Kasi yung si Frank noon, hindi talaga ako naniwala. Uy, after 1 week, sino ka naman maniwala? Sabihan ka na, after 1 week pa kami nagkilala, sabihan ka na, gusto niya akong pumunta dito, tapos mag-tourist daw ako. Sino hindi na, akala ko talaga scammer yung si Frank kasi grabe yung mga kuan ba guys, grabe yung mga magagandang salita bitaw. Sabi ko, isa lang man siguro to sa mga scammer. Tapos sa lahat ng nakilala ko guys, si Frank yung pinakabata, and then pinakaarangan og nawong. Hindi ko naman sinasabi na pinakagwapo kasi baka sabihin nyo, ang gwapo ba day na imong ban. In fairness, sa bata-bata pa si Frank nung kakachat lang namin. Gwapo, okay na din, gwapo din si Frank. Uy, nanudla, nakapanamugos ko gahat. Okay, sige, mo, gwapo si Frank. Hulog ka doon, hulog ka doon.
wait lang. Okay. Nagkatawa mo ko, ani. Punta naman akong bukay. Okay. Nagkalusiyang. Oh, so, ayun guys. So, sa mga naghahanap pa ng AFAM, huwag kayong mag-alala guys. Kung nakatadhana talaga sa inyo yan, meron talaga yung isang lalaki na dadating sa inyo. Char! Parang MMK. Mayroon talaga yung isang lalaki na dadating sa inyo. Kasi ako, signan mo guys, yung isa na last nakausap ko before Frank, matagal-tagal din, ilang buwan din kami nagkausap. Pero ang aming pinag-uusapan everyday, hindi naman everyday, taga-video chat, same topic lang talaga. Yung more on him, mas nakafocus sa kanya. Ang yung kang Frank, madami yung tanong si Frank sa akin, tapos madaming plano ba, mga plano sa buhay, tapos maalalaman mo talagang seryoso siya kasi siya talaga yung tumatawag, siya talaga yung nangumusta everyday, good morning, good night, unsa ba kaya yan, yun yung mga malalaman mo kung ano, hindi ko sa experience ko lang din yan guys ha, hindi ko alam kung ano yun sa iba. And then yun. So, ayun lang ating i-share sa inyo. At least may machika tayo, diba? So, ano pa bang gusto nyo ma-chichikahin natin next time? So, ayun na guys. Patulugin ko muna to guys. Next time naman tayo mag-chika guys. Tayin ko na lang muna kung pagdating si Frank at susunduin natin si Francene mamaya. Hello guys. Mura ko ninja. Sundo ko ni Francene. And we are 4 degrees. Kakurog-kurog dito guys. Ang lamig talaga. Tingnan nyo ako. What do you got there? A bat. A bat? And num-num. A num-num. She got a bat and a num-num. Hold it wide. No, the num-num. Should I hold this? Gawa niya guys. Uy, no, it will fall. Wait. I help you. Sige, dahil sige. Ate Ella, dance. Ate Ella, dance. I'm a little bit. Here is my handle. Here is and I give it. I'm a little bit. Gangak yung mga magulang. Dok? Ice cream sila. Ice cream sila. Ice cream sila. Ice cream. Kakak. Ba. Det. Ba? Sleep now? You ready for bed? Naligo na si Francene. Hello, wala pa kay ligo, day. Ano? Kaligo na ko. Kaligo na. Kubang ko na. Ano dahil wala kayo liko? Ha? I do that. You do that? Who? You cannot hold it because there's no tripod. You wanna vlog? Okay. Wait. Hi, guys. Sisters. Sisters. Careful on that. You ugly. Hi, guys. Hi guys. Careful on the camera. Hello. Hi guys. Hi guys! Okay. Okay. Okay, today we will show you all my family. See, I'm a taka.